Good afternoon, everybody. Hi! Narito na naman po si Aisa, ang batang makulit. Hi, yaon na naman si Aisa, ang aking makulit. Mga children, makinig kayo sa aking story. Mga children, magtangok ka mo sa sakuyang istorya. One day, isang araw, One day, sarong aldaw, ay isang batang makulit. may sarong aking makulit. Naglalakad sa tabi ng dagat. Naglalakaw sa gilid ng dagat. Nakapulot po siya ng isang bote. Nakapurot po siya ng sarong bote. Saan na yung bote? Pinukas niya ang bote. Tapos lumabas na makapal na uso. Tapos nagluwas ang mahibog na aso. Naging giant ang usok, sabi ng Naging giant ang aso. giant. Ha, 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 ha. Ha, Sabi kan giant, ha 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 ha. kakainin kitang bata ka. Kakakanon takang aki ka. Dahil hindi kumakain ng vegetable. Ano daw? Dahil hindi ka nagkakakaning vegetables. Ibigay ng tiyak prinsep na rice ng fish at saka hindi kami ng milk. Wow! Meat ni Bikoy, tiya pusit, ng rice, ng fish, saka day ka nag-iinom ning milk. Huwag po mamang giant. Dai po, Mamang Giant. Maawa ka naman po sa akin. Ako, Mahirap ka man po sa kuya. na po ako ng vegetable. Makakan na po ako ning vegetable. Bikoy ng tiyak puset, ng rice, ng fish, at saka inom na po ako ng milk. Puta! Meat ni Bikoy, ng tiya pusit, ng rice, ng fish, saka mainom na po ako ning milk. Ako salbay naman giant na yan. Tapos, Takot ako, salbay man na giant yan. umira ang bata. Tapos nagpuli na ang aki. Nagsumbong sa kanyang mami kami. Pigsumbong sa iyang mami kari. Mami, kakainin na po ako ng giant. Dahil na po Mami, kakakanunda po ako kang giant. Dahil na po hindi na po ako kumakain ng vegetable. Dahil hindi po ako nagkakakan ng vegetables. Boy, ang tiya pusit,
ng rice, ng fish, at saka hindi daw po ako umiinom ng milk. Tapos Baby ako, Koy, ng Tia Pusit, ng rice, ng fish, saka ida-ida po ko nagkiinom ng milk. na ang bata at nagsumbong sa kanyang mahigpit. O, buti na ang bata at nagsumbong sa kanyang mahigpit. O, buti na ang bata at nagsumbong sa kanyang mahigpit. O, buti na ang bata at nagsumbong sa kanyang mahigpit. O, buti nga sa'yo, matigas kasi ang noo mo. Dapat ikaw, matigas kasi ang noo mo. Dapat Maray ikaw, lang sa imo, matigason kasi noo mo. mainom mo bitamina ng pagkain. Para Kapag ika nainom mo bitamina ng kakanon, kayo ay lalaking maganda. para kamo din madakulang magayon. Malusog, matalino at mabait. Kaya kayo Mabaskog, madunong, saka mabuot. mga children, ang Kaya kamo mga children, inyo, ang hatol ko sa Indo, na mas distansyang pagkain. Para kayo magkakan rin kamo ning masustansyang kakanon. ay lalaking maganda, Para malusog, kamo din madakulang magayon. at cute na katulad ko. Ang Mabasko at cute na pareho ko. Maraming salamat po. Ang sapo nindo, dakulang mabalos po.